Welcome to Camarines Sur, home of the biggest wake park in Asia. Pero skip muna tayo sa wakeboarding dahil dadalawin natin ang mga usa dito sa Ocampo Deer Farm. Ang laki nito ay 5 hectares at meron tayong 274 na usa dito. Ang mga deer na to ay mga Rusa deer na inimport galing sa Australia noong 1996. Isa sa pinakamalaking deer farm sa buong Pilipinas. Humigit kumulang na 300 na mga usang malayang naninirahan dito sa deer farm sa paanan ng Mount Isarog. Bukas ang deer farm sa mga nagnanais na makakita ng deer up close and personal. Libre ang entrance fee at pwede ka pang mag-only selfie. Para makarating ng deer farm, babiyahe kayo ng Naga City by land or air travel. Sasakay kayo ng bus biyaheng Goa, Sagnay, San Jose o Tigaon. Saka bababa sa intersection ng Barangay Santa Cruz sa bayan ng Ocampo. Mula doon, maaari na tayo mag-rent ng habal-habal papuntang deer farm. Isa sa mga simbolo ng Pasko ay ang deer dahil ito raw ang ginamit ni Santa panghila ng kanyang sleigh. Pero ang deer na pinag-uusapan sa Pasko ay ang reindeer o caribou. Sabi nila, napakapula daw o may ilaw daw yung ilong ni Rudolph, the reindeer. Bagamat walang ilaw si Rudolph, mapula talaga ang ilong ng reindeer. Dahil meron 25% na mas maraming dugo ang kanilang ilong kung ikukumpara sa tao. At pagka malamig ang panahon, talagang likhang namumula ang kanilang ilong. Ang mga deer ay kadalasan prey animals. Napaka-sensitive ng kanilang pang-amoy. Meron silang organ sa kanilang ilong na kung tawagin ay vomeronasal. Ang vomeronasal organ o Jacobson's organ ay matatagpuan sa kanilang bibig at ginagamit nila ito sa pag-detect ng chemical signals mula sa ibang hayop. At ang kanilang mga scent receptors ay 290 plus million na mas marami kaysa sa tao. Kaya kahit ilang kilometro ang layo, naaamoy nila kung meron silang kalaban. Habang tumatanda ang deer, palakas ng palakas ang amoy. Pero alam niyo ba na mga fawn o mga baby deer ay walang amoy paglabas sa kanilang nanay? Ito ang kanilang protective mechanism para hindi sila maamoy ng kanilang mga predator.